channel. This is Sil and this is Silbal channel. Please subscribe. Thank you.
The song ikaw ang kailangan. Sa'yo ang
ay Abril 24. Ayan, April 24 na po mga manay. So meron ulit tayong mga shoutout dito at konti lang to. And then meron din po akong mga announcement at gusto kong i-share sa inyo after nitong ating shoutout. So simulan na po natin. Sabi ni Ma'am Gina de la Cruz, wow, daming blessing ng aking inaanak. Ma'am Emma, Sir Eddie, salamat sa Diyos at salamat din po sa mga nagbigay. God bless po sa ating lahat. Yan, shoutout po. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Gina de la Cruz, sa isa po nating sponsor. Yan, napakapit ng sponsor na to. Nakabase po siya sa Italy. Yan. Thank you po, Ma'am Gina de la Cruz. And next, sabi naman ni Pare Alan Elguera, super saya, daming blessing nila idol, inaanak Rian. Maraming salamat sa mga nagbigay ng mga taga-Tondo. Ayan, shoutout po. Ayan, okay, maraming salamat sa iyo, Pare Alan Elguera. Next, sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, go lang baby girl, makakaraos din tayong lahat sa sitwasyon natin ngayon. May awang Diyos, basta ingat lang kayo palagi. Thanks Sir Hibal sa lahat ng tulong mo sa kanila at sa pag-guide kay Rian. Okay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Patricia Dublin. Shout out daw po sa lahat. Okay, shout out din po sa iyo, Ma'am Patricia Dublin. Yan, thank you. Naku, ala! Biglang umintra si Brayo. Inano yung buntik pang ano ba yan? Wait lang! Nagsashoutout tayo rito. Ano ka ba? Wait. ang gulo mo na naman. Wait lang. Okay. Sana lang. Yan. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, good afternoon po Sir Hill. Rian, ingat kayo. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Sabi ni Ma'am Josie Villaflor. Yan. Thank you po. Ma'am Josie Villaflor. Ano ba yun? Right? Kulit-kulit mo talaga baby ko. Nagigigil sa'yo tatay. Yan, maraming salamat siyo, Ma'am Josie Villaflor. Aray ko. Okay, yan. Hanggang dyan lang po yung ating pa-shoutout mga manay. So, dumako tayo sa update ng tungkol sa channel ni Rian. So ang update nga pala mga manay sa tungkol kay Rian, last April 17 ay nagpadala na po ng P number si Google AdSense doon sa address nila sa Malabon, sa Potrero. So within 2 to 4 weeks ay matatanggap na nila yung na yan. Ngayon kung hindi nila matanggap, ang billing ko kay Ma'am Emma, bago dumating yung May 15 ay sabihin nila ako kung hindi nila natanggap yung PIN para makagawa ko ng request ng panibagong PIN. Kasi 3 beses pwedeng mag-request ng PIN. And after that, kung hindi talaga matatanggap, walang matanggap na PIN number within 3 requests, ay pwede na po yung yung online manual verification. Mas mabilis po 'yon. Pero mas maganda kung talaga matatanggap nila yung PIN number doon sa bahay nila para mas mabilis na ma-verify yung billing address nila doon sa sa Potrero. So pagka na-verify na talaga yung address ni Rian, ang mayayari niyan po ay na po sila, wala na po silang iisipin pa kundi mag-upload. Tapos pagdating ng cut-off date, halimbawa magbibigay na ng sweldo si YouTube, doon nila makikita. Ituturo ko naman po sa kanila pagka kasi isusurrender ko na tong account ni Rian, ituturo ko po sa kanila lahat, pati yung kung paano pagpunta doon sa Google AdSense, kung paano nila makita yung actual na revenue na sasahurin nila. And then syempre, bibilinan ko rin sila na dapat isulat lahat yung impormasyon ng channel ni Rian para na sa ganun hindi makalimutan. Mahirap kasi yung ilalagay lang sa utak. Pagka nakalimutan, delikado. Hindi na po nila mabubuksan yan at hindi na po nila makukuha yung revenue na dapat masweldo ni Rian.
pag hindi na nila nabuksan yung yung account Rian. Kasi isa lang po yung account niya sa sa Bright, sa YT, tsaka sa Google AdSense, isa lang po yan. So, pagka halimbawa na-verify na yung bilang address ni Rian, mission accomplished na po ako sa kanila. So, masaya po ako na nakatulong din po ako kay Rian na maging ganap na YouTuber at vlogger. Yan. So maraming salamat din po sa inyong suporta at tulong, at natulungan po natin si Rian na ma-monetize yung kanyang channel. Okay? Thank you po sa inyong lahat. So gusto ko rin po ipaalam yung lahat po ng yung sa nanalo dun sa sa polo shirt. Ngayon po ay naipadala ko na yung siyam na piraso. Ito po yung mga resibo diyan sa LBC. Ito yung resibo, kanina ko pa lang po ito pinadala kasi naipon na siya, na yung iba kasi nagbigay na ng mga addresses. So pinadala ko na siya. So kulang na lang ng 3. Bali 3 na lang ang ipapadala ko. So inano ko na lang to, pinadala ko na to ngayon. Ang lang po, 2 lang dito ang may problema, yung kay Jonal Dean Veruela, tsaka yung kay Cristituto de la hindi yung kay yung kay Seryosa, yung yung taga Umingan, Pangasinan, yung Seryosa, yung kay Daniel Velasquez. Yun lang po may problema kasi kinakailangan yung i-pick upin po doon sa sa branch ng ng LBC diyan sa lugar niyo. Kailangan niyo pong pick upin yun. Kay doon kay Daniel Velasquez, kailangan pong pick upin doon sa sa Pangasinan. Kasi wala daw pong LBC sa Umingan. So kailangan pick upin ata doon sa isang branch. May message naman po o itatawagan yung yung kasi may phone number naman po kayong nilagay doon. Ganon din po kay kay John Alvin Viruela. Kailangan nyo rin po pick upin doon sa Sorsogon kasi wala po daw na doon sa Pilar. So kailangan nyo pong pick upin doon sa isang branch doon sa Sorsogon din yung pinadala ko po polo shirt. Okay? So yan lang po ang pinaka update ngayon mga manay, napahaba na tayo. At muli maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors. Thank you po sa lahat ating mga sponsors at mga subscribers. Salamat po sa inyong lahat. Muli ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalaan ng bawat isa atin ng pong may kapalit ng bawat isa atin. Hindi iligtas sa pa mga kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Si Bray, ayun na. Nasa ilalim na.